Problem because your problem is talk about it. talk about it. Natin tulos. Ating tulos. O, delikado pag maging los. Sa Bisaya ba nag-uwag? Dahil masakit ba si David ko, tandaro pa lang yan. Mahal naman. Paano masabi? Seryoso. Seryoso. Peace out. Peace out. Momo chuk chuk chuk. Galing ko sa gawa sa sipol ng kilap ka. Mahal naman. Seryoso. Kahit ganito man ako, pero wala pa bago. I love you forever. I love you, Aray. Forever talaga? Walang forever. Walang. Sinabi mo na walang forever ha? Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta Yun mga Bisaya, bago tayo magsimula sa ating vlogs, mag-iiyaw muna tayo ng bangos mga Bisaya, no? At siyempre, mayroon tayong puno dyan ng kalamansi. Tamang-tama yan sa ating sausawan. Pero mga Bisaya, may napansin ako dito, no? Ayun, no? Ayan, no? Oh. Kaya pala makinta. Paliwanag ka Bisaya. Pamamangkin ko mga Bisaya, no? Tapos ito pa isa, guwapo. Hi! What's up mga Bisaya, no? Finally ngayon, sa araw na to, araw ng linggo, ngayon na kami nagkita-kita mga Bisaya. Pamangkin ko, mga Bisaya, no? Ayan, no? Hi! Shoutout ka dong! Shoutout mo si Papa! Shoutout nga pala si Enrico Lugagay. Papa ko yan. Enrico Lugagay. Pinakagwapong papa ko yan. Gwapo. Hello, mga Bisaya. Pero sa amin na. Oh. Shoutout! Shoutout! Sa'yo ko ni Papa Abelardo Lugagay. Lugagay. Abelardo Lugagay. Junior. Yan. Kano? Ayun mga Bisaya, no? Itong tatlo, magkakapatid to, anak ni Abelardo Lugagay Junior. Yan, kasi yung tatay nila Junior. Yan. Tatlo na ito. Shoutout pala sa pinsan ko, paring pinsan si Al Lugagay, Norberto Lugagay pala. Shoutout sa'yo pare. Yun pare ko yan, si Abelardo Lugagay Jr. Ano? Kumpare pa. Kumpare na? Pinsan pa. Pinsan pa, mga first cousin ko, mga Kabisaya, no? Yung dalawa, papa nila, mga first cousin ko. Tapos kumpare ko pa. Tapos yung papa noon isa, first cousin ko rin. Ay, mga Kabisaya. Hello. Lolo. Pero ito yung pinakagwapo siguro sa lahat. Purgaba. Ito yung pangalawang gwapo. Yan, nandun tong gwapo. Eh, ito isa. Mas gwapo. Ayan. Paano masabi? Yan, what's up sa mga ano dyan, sa Bohol. Tayo bigla pero mong panganib. Mga Bisaya, no? Makukwento ko na sa inyo, no? Itong, itong dalawa na to, lalo itong isa, yan, ito. Black. Nung nasa Bohol pa ako, nung Kabisaya, no? Siguro mga ilang months pa lang ito. Siguro mga 1 month siguro, kasi umuwi ako ng Bohol, 2007. Ito, karga-karga pa ito sa tatay nila. Ito, maliit. May brief. Wala pang brief. Nagloy-loy pa yung Wala buhok. pang tuli. Pa si Manoy. Wala pang tuli. Pero ngayon mga Bisaya, no? Kita nyo. Ang laki-laki na, oh. Gwapo na. Ngayon, loy-loy ng mata. Nagloy-loy ng mata. Hubog-hubog na. Bubog na. Tapos ito, Kabisaya, isa. Yan. Kung magtanong ka, Ricky Lugagay on the mix. Oh, Lugagay on the mix. Lugagay on the mix. Shoutout sa lahat na, no, mga
relatives ko dyan sa Bohol, mga Lugagay family, shout out sa inyo lahat. Shout out, Lugagay on the mix. Lugagay in the mix, ayan o. Tingnan yung mga Lugagay. I'm proud of you, Lugagay on the mix. Oh, I'm proud of you, I'm proud of you, Lugagay. Lugagay on the mix. Shout out lang ko dyan sa kay Pinsihan Dew. Ronelo Lugagay, Abelardo Lugagay Jr. Shout out sa inyo. Enrico Lugagay. Enrico Lugagay. Abelardo Lugagay. Yan, Kabisayan. Yung Abelardo Lugagay, papa ko yan. Ay, yung lola namin, Lola. Lola, ang hiling Angela. Damolo. Angela Damulo. Damolo Lugagay, yan. Shout out. La, bakit nga pagdating ko bang Kasama ka ulit lang. Pwede pa yan. Ito yung mga po nyo. May sinabi mong garap o mga yung mga garap na yan. Ito na bagong gwapo na yung apo Ito yung mo. bagong gwapo, bagong recruit. Ayan o. Hello. Hello. Ayan na isa o. Maisa. Nasa gilid lang. Diba? Hello po. Kung sino may interesado dyan, chat nyo Baka lang. naman, baka naman. Baka naman. Chat nyo lang ako, Angelo Lugagay. Search nyo lang sa Facebook. Ayan o mga Kabisaya no. Pero huwag niyo kalimutan mga Kabisaya no, mag-subscribe kayo sa channel na ito, Kabisaya Vlogs Official. Huwag niyo kalimutan i-subscribe yan para marami pa tayong videos na magagawa. Please support. Please support my channel mga Kabisaya Vlogs Official. Lugagay on the mix. Lugagay on the mix. Lugagay on the mix. Bisaya. Shout out pala kay Cheryl Lugagay no. Kung ano magiging isang Lugagay. Jima Lugagay. Pautahin niya ako ba? Sabi niya, hindi ko takasan yan. Wala takas-takas yan. Bayad yan, no, mga Kabisaya, no. Sapin-sapin, nilagang itlog. Ito yung umaga yan, mga Kabisaya, dito. Hey, literal. Pautahin mo, balikat ako. Sapit-sapit na magdila. Sapin-sapin. Sige na, takasan. Tikasan. Pautahin mo ako kahit Bigyan takasan, taguan lang. gusto ko mangutas siya, bro. Shout out mo, misis mo dong. Literal. Sige na, takasan na. Gusto ko mangutas siya. Pero sige na, takasan. Shout out mo, misis. Si misis. Sana ako sa asawa. Asawa mo, shout out mo. Sana ako sa asawa ko. Kung nakita niyo naman ako, dito lang ako. Dito lang, gwapag pa rin. Gwapag pa Dito rin. lang. Uwi ako. Uwi din ako. At uwi din ako. Uwi din ako. Pero alam ko ginagawa ko. Dito ang kapatid ko eh. Ayan. At I love you so much. I love. 1, 4, 3, 4, 4. Mama, chok, chok. Mama. I love so much. So much. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Yung may tunog ba? Barinig kita sa mukha eh. So much you love you, King. Ikaw lang at ako at kahit ganito man ako, walang pababago. Di ba seryoso? Di seryoso. Di seryoso. Ganito talaga ako. Wala silang pababago. Wala na. Tawa yung mga kapatid ko. Kahit ganito ko walang pababago, ganito talaga ako. Guwapo, guwapo. Wala akong pababago. Kahit makita mo, Art, kapatid ko, wala akong pababago. Ayan, kapatid. Mahal kita. Mga kapatid, tatlo. Lugagay yung mix. Minsan lang umibig ang malugay pero masakit. Huwag lang saktan. Minsan lang umibig, huwag lang sayan, no? Huwag lang saktan. Masakit yun eh. Wag lang sa iiyak. Mahirap yun. Hello, hello. Oh. No problem because your problem. Is Talk about it. talk about it.
Sa, natin tulos. Ating dalos. O, delikado yung pag maging los. Sa Bisaya ba, nag-uwag mo ka? Lumayo tayo ah. Bakit ganun eh? Lumayo eh. Pero Corbin, come back to me. Sumi? Oh, Please forgive me, ganon. please forgive me. Please forgive me. Give another chance. Another chance, please. Kahit masakit ba sa debut ko, tandaan mo pala yan. Mahal na mahal kita. Seryoso, seryoso mo. Seryoso. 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 Isa, pag seryoso. Mukha nga, seryoso. Peace out. Peace out. Momo, chup. Hirot nga na yung kasgawa sa sipol ng kilat pa. Mahal na mahal kita. Seryoso, seryoso. Kahit ganito man ako, minamahal ako, pero wala pa bago. I love you forever. I love you, Ay nga, Aray. forever talaga. Walang forever. Walang nagigil ka. Sinabi mo na walang forever. Sabi na. Nasabi na, hindi na magbawi yan dyan. No? Ay, tigil lang kasal. Itigil daw ang gasal mga kabisaya. Oh. Grabe itong isa na to. Matindi. Ika daw, ano masabi mo? Sabi sa Kabisaya vlog. Depende naman yan eh. Ha? Depende. Ang, Depende sa lalaki yan. Depende, sabihin mo yung mga ano, shout out mo yung mga anak mo. Shout out, shout out. Sa top wala, di pala depende. Hindi. Ha? Yung minamahal mo siya. Kumustahin mo sila. Ay, ang minamahal ko lang, mga magulang ko lang eh. Kung sa relasyon na yan, wala pa ako sa ganyan. Pero kung may interesado naman, chat naman, PM mo ako. Search niya lang, Angelo Logagay. Search nyo lang. Oh, Always, ano ako dyan eh. always single. Always single. Pero ready to mingle. Yun lang. Oh, peace out. Peace out. Oh, shout Tapos, out. subscribe naman kayo sa join ko. Si Bisaya Vlog Official. Official. Oh, ayan, Ayun lang sa'yo. po. Pakisure. Nai-promote na ako ah. Pakisupport naman po. Salamat sa lahat. Ayun, Yun lang ah. po. Ayan, mga kabisaya, Pakisupport. na ano na tayo sa pamangkin ng mga kabisaya na tawag yan, i-promote tayo sa channel natin. Subscribe daw kayo mga kabisaya. Baka naman. Ano po masabi nyo? Yung sasabihin ko, yung tama. Ayun, tama. Yung nga sabihin, tama. Yung gusto ko, yung akin lang. Ano? Makasarili kasi yan. Ayoko nga. Hindi mo ba sa akin kasi akin na yun eh. Dito ka no? Dito ka para sige. Para sa picture ba sa ano? Sabihin Ano mo ito sa yung akin? tama. Yung tama yun sa akin, ang mali ko. Gusto ko ang tama. Kasi gusto ko pa sa akin. Pero masarap din yung mali. Oh. Mas, kung ano nga rin mali, pero masarap yung tama. Para sa ano yung makita natin sa thumbnail. Talaga pag may tama. Labas ang ulo. Tama sa mali. Labas ang ulo. Lahat. Yeah. Di ba Isa kitin pa. ako? Isa pa. Ito. Yan. No, pakisupport. Pakisupport. Logay yung lyrics. Gagawin na Mex, mag-Bisaya oh. Rapist. Ayan. Isa pa. One more. Picture. So, ayan oh. Ayan mga Bisaya. Hanggang sa muli no. Hanggang dito. Hanggang sa muli. Di ko na nagbabago, hindi. Ayan mga Bisaya. Hanggang dito na yung vlogs natin no. Bye-bye. God bless you. Next vlogs mga Bisaya. Bye-bye. Hanggang sa muli.